Hi guys! So, punta tayo ngayon sa Esplanade, Sunset Boulevard. And, sa ano tayo? Wave 2, kasama kay Ilong Kuya, and also si Hello mga Beshies. So, ako yung naka-assign as runner 8. Tatakbo ako ng 3 loops. And, yun. Wish us luck. And hope walang injury, walang accidents, at ma-enjoy na namin yung race. So, see you guys sa Hakot Relay by Puregold. Bye! Ba't ang mga tingin ka sa'kin parang may